kuhan. Kuha pa na ako. Alam, boss? Ayaw na, hindi na halang. Kay mga bata, hindi na kaon. Hindi ka tiwas o kaon kay buhalang nun. Hindi pagkagwanta kayo. May ba? Wala, asa ko to? Ako pa. Ay, palina. Oo. Subon tayo mo iwa. Kasi mo pa ito kinasal. Sintos kapin. Kanina lang. Kaya sos? Oo. Okay, putos. Kapina ng sauce. 185. Okay, thank you. Okay, thank you.